Hello dear applicants! Welcome to another series of Usapang Trabaho. Ang pag-uusapan naman natin ngayon at bibigyan ng kasagutan ay tungkol sa interview question na what is your greatest strength or worst weakness? So, ang interview question na ito ay na-design for applicants na no work experience or para sa mga aplikante na baguhan pa lang. So again, this is our playlist Usapang Trabaho with me. My name is Dao and welcome to my channel. Unahin natin pag-usapan ang interview question na what is your greatest strength? So kapag tinanong sa inyo during job interview ang question na ito, kailangan nating tandaan na ang hinahanap dito ay isa lamang po. Kasi ang tanong dito ay what is your greatest? Okay, so tandaan natin ang word na greatest ay superlative. Greatest. What is your greatest strength? Ano ang pinaka-the best mong skill or ability? Saan ka pinakamagaling? Baka kasi kapag tinanong sa inyo to, what is your greatest strength? Then ang isasagot mo, magaling po ako sa computer, strength ko din po ang pag-handle ng stress and pressure, magaling po ako sa pakikipag-communicate, which is hindi po tama yon. So kapag ating titignan at i-analyze, the way pa lang po nating sinagot ang tanong na ito ay mali na po tayo. So, question, ano nga ba ang pwede nating isagot sa interview question na ito? What is your greatest strength? Ang aking advice para makahanap po tayo ng magandang sagot, pwede po tayo mag-search ng isang positive adjective, then i-compare po natin sa ating sarili. Again, ulitin ko po, pwede po tayo mag-search ng isang bagay, ng isang positive adjective, then i-compare po natin kung talagang taglay natin yung isang strength na ito. Punta lang po tayo sa Google and then i-type po natin positive adjective as strength. Then mag-a-appear po dito ang iba't ibang mga words na pwede nating i-copy or pwede nating piliin kung ano nga ba yung taglay nating strengths sa mga results na ito. Mag-appear ang mga results like artistic, creative, flexible, focused, optimistic, organized, team-oriented, and marami pang iba. Ang gawin po natin is pumili po tayo ng isa kung sa tingin mo is the best for you. Kung sa tingin mo ay sumasalamin nga ito sa'yo, kung sa tingin mo ay taglay mo nga itong strength na ito, and then ang gawin natin ay mag-prepare ka ng isang proof or evidence kung bakit ito nga ba ang iyong strengths. Kasi usually kapag tinatanong yung mga ganitong interview question, merong follow-up question like, paano naging strength ito para sa'yo? Paano mo ito naging taglay? Okay, so at least prepared ka, meron po tayong isasagot, meron tayong bala na isasagot kapag itinanong sa inyo yung follow-up question na ito. Though kahit hindi naman siya tinanong sa inyo, at least pwede po nating sabihin ito, isegue po natin para mas kapanipaniwala yung ating sagot. So para mas makatulong, bibigyan ko po kayo ng isang example. What is your greatest strength? Sir, ang aking greatest strength ay ang aking pagiging creative. Dahil since college days, every time po na may group task po kami, lagi po akong ina-assign as leader dahil malikot po ang aking imagination, resulting to a positive output. During college days po, nakareceive po ako ng award dahil sa pagiging creative ko sa pag-compose ng original song or jingle for advertising competition. Nag-top 1 din po ang group ko dahil sa creative design and layouts. At least from your answer na pagiging creative, napanindigan mo at nabigyan mo ng evidence at naging kapanipaniwala at naging convincing. And of course, hindi lalabas na parang naguhula ka lang or nag-iimbento ka lang. So recap lang po tayo, paano sagutin ang interview question na what is your greatest strength? Okay, so kapag tinanong sa inyo ito, greatest, isa lang po ang dapat nating isagot. So ang pwede nating gawin, pumunta po tayo sa Google, i-type or i-search po natin positive adjective, then lalabas po ang iba't ibang result. So pili po tayo ng isa kung sa tingin mo ano yung the best for you. And then mag-prepare po tayo ng evidence para at least meron po tayong support kapag tinanong po tayo bakit ito ang iyong greatest strength.
Okay, next, pag-usapan naman natin, paano nga ba sagutin ang interview question na what is your worst weakness? Sa interview question naman na ito ay iwasan po nating isagot na wala po akong weakness. Okay? So sa palagay ko po sir, wala po akong worst weakness. Yun po yung napansin ko sa aking sarili. So naiintindihan po natin na gusto nating magpa-impress sa mga interviewers pero hindi po magandang sagot na wala po kayong weakness. Dahil sa lahat po ng mga tao, wala pong perfect. Okay? So tandaan po natin yan. So kahit gaano ka pa katalino, kahit graduate ka pa as cum laude, kung sa tingin mo ay napaka-perfect mo na, iwasan po nating isagot na wala kang weakness. Okay? It's a big no-no. So para sa akin, ang pinakamagandang paraan para sagutin ang interview question na ito ay pwede nating pagandahin yung pag-deliver ng ating sagot na instead na sabihin natin na may weakness po ako or ang worst weakness ko po ay ganito. So, pwede nating ibahin, okay? So, pwede nating i-twist yung ating sagot para at least hindi ganun kapangit sa pandinig ng ating mga job interviewers. So, para po mas makatulong, bibigyan ko po kayo ng isang example. So, again, ang pinakamagandang paraan para sagutin ang tanong na ito ay pwede po nating pagandahin ang pagka-deliver ng ating sagot para medyo magaan sa pandinig at medyo maganda ang dating sa mga job interviewers. So instead na sabihin mo, sir, ang aking worst weakness ay lack of confidence. For example, so para mas mapaganda mo ang ating sagot, pwede nating sabihin na, actually sir, hindi ko po kino-consider na weakness ito. Pero ang lack of confidence para sa akin ay isa kong trait na maaari ko pong i-improve. Sa katunayan nga po sir, recently, nag-join po ako sa mga social media groups, specifically for groups na ang goal is to improve communication skills just to overcome this. Mga ganon. So sabihin mo na this is a trait of mine na sa tingin ko ay pwede ko pa pong i-improve and i-work out. Ayan, so recap lang po tayo para mas mapaganda po natin ang pagsagot sa interview question na what is your worst weakness? Huwag po nating idiretso na sabihin na sir, this is my worst weakness. Okay, so my advice is pwede po nating i-twist, pwede po nating pagandahin, pwede po nating pagaanin yung the way natin i-deliver yung sagot po natin. So gaya ng ating halimbawa kanina, kung sa tingin mo ang yung weakness is lack of confidence, wag po nating idiretso na sabihin na my worst weakness is lack of confidence. Okay, wag po ganon. Mas maganda kapag pagaanin po natin yung effect. This is a trait of mine na sa tingin ko ay pwede ko pong i-improve or i-work out. Okay, so mga ganon, bigyan mo siya ng konting kwento para magaan sa pandinig ng ating mga job interviewers. Bakit? Bakit kailangan pa nating pagandahin yung pagka-deliver natin? Okay, so tandaan po natin yung recency effect. Ano ba yung recency effect? The recency effect is a cognitive bias in which those items, ideas, or arguments that came last are remembered more clearly than those that came first. So from the definition itself, kung ano yung huli mong sinabi, okay, yun yung huling matatandaan. So ulitin lang po natin yon. Kung ano yung pinakahuli mong sinabi sa job interviewer, ay siya yung tatatak sa kanya. Kung ano yung pinakahuli mong nabanggit, kung ano yung pinakahuli mong phrases na sinabi, ay yun yung matatandaan niya. Okay, kaya ako sinasabi na pwede po nating i-twist yung ating sagot na instead na idiretso mo na sabihin na this is my worst weakness. So, pagandahin po natin para at least yung huli niyang matatandaan is hindi ganon ka-negative. Meaning, kahit kino-consider mo siya as kahinaan, still you are working on it to improve, to overcome, or to turn this weakness into your greatest strength. Always end your answer with a positive note. Kahit ang pinag-uusapan nyo ay weakness, hanap ka ng paraan, hanap ka ng way para ang huling sentences mo ay mabali mo into a positive note dahil ito ang huling matatandaan ng interviewer mo. Yun po ang mga advices ko para masagot ang mga interview questions na what is your greatest strength or what is your worst weakness. Yun kapag tinanong sa inyo ng hiwalay. Okay, question, paano naman kapag tinanong sa inyo na sabay ang interview questions na ito? For example, ang tanong sa iyo, what is your greatest strength and what is your worst weakness? Okay, sabay. Paano naman natin ito sasagutin? Ganito po yon. Kapag nakapili ka na ng isang strength mo from Google, gawa ka ng paraan
para mabali ito into weakness. Again, ulitin lang po natin yon. Once na nakahanap ka na or nakapili ka na ng greatest strength mo from Google, hanap ka naman ngayon ng paraan para mabali ito into weakness. Okay? So from strength, babaliin natin ngayon into weakness. So para mas makatulong, bibigyan ko po kayo ng isang concrete example. What is your greatest strength and worst weakness? Sir, ang aking greatest strength ay ang pagiging focused person ko, especially if nabigyan po ako ng task. Maaasahan niyo po ang aking sincerity to accomplish tasks, but at the same time, I also consider this as my worst weakness. Dahil minsan, sa pagiging too sincere and focus ko sa aking mga tasks, nawawalan po ako ng balance at nawawalan po ako ng time para sa sarili ko. Nangyari po ito sa akin nung mga nakaraang taon since college time, na kung saan napansin ko sa sarili ko na nag-e-enjoy na po ako sa pag-accomplish ng mga projects. Sa pagiging focus ko, nawawalan po ako ng time para sa sarili ko, na kahit sa oras ng pagkain at pagtulog ay naisasacrifice ko just to finish the task, na sa tingin ko po ay yung bagay na kailangan kong i-work out. So recently, ang ginawa ko po ay nag-aral po ako about time management just to overcome this trait dahil alam ko po na pwede ko pa po itong improve. Okay, so kung napansin po natin ang ating sagot from the greatest strength ay nabali po natin into worst weakness. Magandang sagot po, magandang halimbawa po ito dahil nag-focus lang po tayo sa iisang trait. And the other part, positive siya. Okay, so kaya naging greatest strength mo siya. And at the same time, naging worst weakness po natin siya. Binali po natin into negative. So, yun po, magandang halimbawa po yun dahil nag-focus po tayo sa iisang trait. Okay? And of course, kung mapapansin po natin, nag-end pa rin po tayo into positive note. Hindi po ganun kapangit yung kinalabasan kasi nga, from that worst weakness is meron pa tayong plans, meron po tayong mga ways, mga process na ginagawa just to improve this weakness. Sana po ay nakatulong po ang video ito para po sa mga kaibigan natin dyan na nagtatanong kung paano nga ba sagutin ang interview question na ito, especially for no work experience or para sa mga aplikante na baguhan pa lang. Okay, so again, my name is Dao and this is our channel, Dao's Perspective. Thank you for watching.